Mangaypon sinallahu subhanahu wa ta'ala. Maitain Allah subhanahu wa ta'ala napapangyari halayp na turihadong yan. Sa aun malanab, iban aun masibit. Kaya sinallahu subhanahu wa ta'ala idin hapagwa mo hadungya sambil kamatay mo rihilang kanya lanab. Kaya rin, sabi sinallahu subhanahu wa ta'ala idin hapagwa mo sambil kamatay mo sibit magsibit ka. Malainkan unin hikmah. Amay topic sinukutba ko kanina. Unin hikmah. O niya turihilang ka sinallahu haparasahan. O niya sabiya turihilang ka niya sibit problem. Weron hambuk katutan niyo adi maglabay kaniya inbiyaan. Mga katautay maguraguha agama Islam. Uno in persababan, uno mga hikmah. Halugay sinyari kita niyo hadungya. Weron hambuk katutan niyo usugiban babae. Away nakalabay halanab. Away sab hambuk katutan niyo usugiban babae. Away nakalabay simpit. In question, may tabian. Tuan, upabila maabot sin akal mo in hikmah sin Allah, hayana perkala, surugan ako. Surugan ako. Allahu Akbar. Malengkan in kamatauran, laya kilun long sin Allah. Di kaabot sin akal nila, in uno yan, may tayan, nakalabay ako sa masimpit, diatungan ako sin sakit. May tayan, nakakawa ko sa malanab. Di kaabot sinakal niya. In mano siya, ari niya maabot sinakal, uno hikmaron, uno in purpose, naraka. Sure ka sinukutba ko kanina. Tuan, in Allah subhanahu wa ta'ala, haulian sindungnya ini mga tuan, aun tiya tagaman niya katutan niyo, in tawag doon, karar. Karar. Iminisin karar ini, halam-halama, apaghulaan mo. Napapangyari in Allah, haulian sindong niya, apaghulaan mo, malama, haway na katuptupan niya, halong niya karar, amo na yung suruga. Napapangyari na sabi na Allah, hanara ka, asipit, magsipit, wero di hadong niya, insipit niya. Halama-lama na isang kurun. Pasal sinulong niya katutan niyo sa inkabayaan niya. Kataan kita niyo makasud-pasuro ka. Napakinamon niya kao sa malanab di harong niya. Kasupaya malawag mo in lanab asubra parun. Pasal long sinallah, in lanab sindong niya, long sinallah kalil. Tiyawa ko hadya long sinallah, ilanab sindong niya, tiyo-tiyo lang long niya, din siya surukay, ni katuko padong niya. Namun na nilanab yan. Diap-diap ko lumabay lanab, ilaw mo sa pangatayan mo, inyan, tiyo-tiyo maniyo-tiyo halanab sinsuruka. Nabiyarin na undun na kausa. Main alanab. Surugat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ubusin lanab yaw na tiyo-tiyo. Konsum kunisa malawa. In lanab sin suruga. Pirmaminti. Amo na yung mga tuwan ni sikrito sin. Yari kita ni sa dunya. Aw nito pala. Pakinamong kita ni sin Allah malanab. Supaya katumtuman mo yung suruga. Allahu Akbar. Aw niya ito na isab. Pakinamong kanya sa sipit, sakit, problema. Allahu Akbar. Kamiskinan. Lang sinala, supaya katumtuman mo inaraka. Supaya katumtuman mo inaraka. Allahu Akbar. Inaraka. Tiyo-tiyo-ralan. Long sin Nabi Muhammad. Pichik sang sinaraka, insipit sa dungayan. Pasal inaraka mga tuan, pasal sila na nagkakaunay, halaw sinaraka, in kalayo, in kaunon niya, iban niya kalayo,
Nagdoa sila pa Allah subhanahu wa ta'ala, saya Allah, dihili kami ha mga lugar, makanapas kami. Pasal ako nila sila makanapas sa sipitin, pasutinara ka. Nangayon sila pa Allah, saya Allah, dihili kami sa makanapas kami. Amin ninara ka. Nalong Allah, dihilan takaw sa ruwa apag napas. Allahu Akbar. Napas mo long niya, ang mapaso, ingkataan tan mapaso halom tindungnya, napas sinarak. Allahu Akbar. Mapaso in life mo, mapaso in baran mo, mapaso kataan-taan. Narak kayaon, narak. Allahu Akbar. Laun sinallah, ikarwa pag napas mo. Dihilan tako pag napas long niya, amoy ni irihil mo ron sa dong niya pag napas mo, mahagpay. Ang kana ilong sindong niya, magsambi lang, mapaso, mahagpay. Yan napas sinarak ka, kasupaya makatumtuman, ninarak ka. Allahu Akbar. Ilanab. Marayaw in asawa mo, marayaw in pamilya mo, marayaw in bahay mo, marayaw in kotse mo, on income mo, malanab. In sikrito niya to, supaya katumtuman mo in suruga. Maring kalong sin Rasula, critical life sa dungya. In malanab in dungya niya, ubos, di niya katumtuman in suruga. Ibina di mag-amal, pinaka-critical life sa dungya. Amo na ni matawad, mabanos. Marayaw indungnya niya, marayaw ikatantan, ubos di magsambayang, pinaka-critical life lang si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Bali mo ni sikrito mga katote mangurang guha agam Islam. May tabiya ini in life na to. Ha? Masipit, maluwag. Supaya nato mapirma minti katumtuman in suru kasin Allah, ibanara kasin Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal konsum kunisa, wirurakanan nato, ya tabiya na suruga atawan naraka. Mabaya pa ko sa di ko mabaya. Amo ini nagtatagad kay mo, apaghulaan mo, haulian sindungyan ni mga katote mga ruang agama Islam. Bali, uno na isabin mga pamalabay. Hanggang na laon sinhambo ka sahaba, long niya. Way problema long niya sa sibit magsibit kako. Basta lang niya inulian niya suruga. Maskin uno lang niya sibit ko, pabila inulian sin sibit suruga, malanab. In pangatod ko sa sibit yahon, malanab. Basta in kondisyon inulian niya suruga. Maskin uno na isabin luwag, parasahan habaw sindong niya. Ubos inulian niya naraka, sibit isab. Sibit isab lang suruga. Wallahu Akbar. Bali mga tuwan, yari kita niyo biyaon sa pista sin long ta ini bago tahon sin Islam. Ya, hanggang nari kita di pasingurod sin agama na to sa hinang sin Kristiyana. In Christian, doon sila magpista sa las. December 30 o 31. In agama na to di. Pista nato. Uno in sikrito ang nakawa nato. Pasal tabiara kuman mataod day sabkatutan niyo. In nagsambayang sa Ariraya Hajj, nagsumbay sa kambing, di niya kay ngatan ni uno in hikmah. Muna mga katawte manggurang guha agama Islam. Inabi na to si Ibrahim, tiyawag sin Allah sa Khalil. Khalilullah. Iminisin Khalil, sobra pa sa kalasahan. Mga kalasahan takaw, ang pasubra nung ito Khalil. Duara ang Nabi, Rasul sinallah, dua da banus, sobra 300 apropita. Sobra 300 apropita. Duara intiawag sinallah, sa sobra ilasa ko kay mo. Khalil, sobra ilas. Sinabi Allah Ibrahim,
Iban Nabi na to si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sobra 300 ana Rasul. Amo na yan tiyawag niya Khalil. May tatuan. Sa bulan ini, in kataan-tan pamalabay sin paghaj. Aksyon sin paghaj. Tungod sa pamilya ni Ibrahim. Tungod sa pamilya ni Ibrahim. Yung sinallahu subhanahu wa ta'ala kani Ibrahim, وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْآقِفِينَ Ibrahim, limpiyoi in Baitullah sa katantan barahala. Limpyo na syirik. Pasalong sinallah Ibrahim, di ko tabukon in mga hinang doon, awang paron syirik. Ibrahim. Inibini Ibrahim in asawa niya si Hajar, iban anak niya. Weron tao ron. Way tubig, way pagkaon. Ibini Ibrahim si Hajar, iban si Ismail bago gimuha. Doon sa Baitullah yan, way tao, way tubig, way pagkaon. Magbalik na si Ibrahim sa Egypt. Tawagon sin asawa. May talaw niya nakapakain na akal mo Ibrahim. Ibiin mo in asawa mo, iban tunggala anak mo rihahula ini. Away tubig niya, way pagkaon. Di maglingi si Ibrahim. Nakapilan niya iya subo. Lang niya, haasawan niya si Ibrahim. Pardakan sinalakay mo, inibin mo kami ri. Lang sin Ibrahim. Di makatingogin suara niya pasal di niya bakaya inamo ini. Lasan niya sa kani Hajar iban si Ismail, malaikan na order sinala. Ibin mo. Long sin Hajar, order sinala inibin mo kami ri. Long sin Ibrahim, uhad ya inamo ini nagsambong. Long sin Hajar, katunakaw. Pasal di kami long niya pasaran sinallahu subhanahu wa ta'ala, mika order niya, inamo ini ibin mo kami ri. Allahu Akbar. Asawa ni Ibrahim, sobray pangandol niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Unin sa mapagimuha in Zamzam, Zamzam, api naka-special at tubig habaw sindong niya, ay sabab ka ni Ismail. Allahu Akbar. May talaysam nakatindog imakamu Ibrahim. Sabab na isap na pagginang ni Ibrahim niya ba ito? Malaing kantuan, pasal kalasahan to jinallahu subhanahu wa ta'ala si Ibrahim, Khalil. Kingatan yung ina mo inisay na kalasahan kasi na Allah, tesong kanya. Sign a kalasahan sin Allah, amano siya sa babo sindong niya, mataur in ites, mataur in iktibar. Di matong ites ka ni Ibrahim, unitesin Allah subhanahu wa ta'ala ka ni Ibrahim, langsin Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya bani inni ara fil manami anni azbahuka fandur ma jatara. Turan yung kadakulatur. Amo ini parsababan sumanyang intao hababo sindungnya sabil mato pa adlaw kiyama. Pabila magsabot, magsulut, magrispituay in ama iban anak. Sabab asumanyang in pamilya sambil madauhat nila in parasahan jadungnya sambil pamato pa adlaw kiyama makasuod pa surga pabila magsabot magrespetuay in ama iban anak. Dungo ka diyo. Tiya ginupi Ibrahim ates sinalakan niya. Pinakamasid pitates. Pangkanal patut-katutan yung in kada kita ni magdua Rabbana
wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Ya Allah, ayaw mo ites ka mo. Imbiya mga inites mo sa mga manauna. Si Ibrahim gites. Lang sinala nahahagog si Ibrahim na tutug. Di matong sa taginop niya indiak sinala sumbayon niya in anak niya. At 10 years pa 12 years. Allahu Akbar. Marana magbisyara. Ibrahim, sumbayin anak mo. Allahu Akbar. Pasal sin Ibrahim Khalilullah, kalasahan sin Allah. Lawan sin Ibrahim, naway mahinang ko, anak, kalasahan ko tunggal, pasal sin, dakan sin Allah, na inakulong ni Ibrahim pabilara ko na ko sin Allah, na marugtuli marugtul. Maskin ikaw pa anak ko imarugtul, ilabi ko indakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Malengkan, si Ibrahim na isa pasal sinahipuin puso niya sin lab niya pagmahal niya lasa niya sa anak niya tunggal. Diyan niya matupamina. Para rin makaingatan ni Ibrahim in kana umakita sin asawa niya in sumbayunin anak na rin makatatas. Diyan niya matupamina. In katindi ni Ibrahim mag-implement sa dakan sin Allah. In kita ni maski 5 waktu. Away ragakulangan kay mo. Waktu mo hadya tiyo 10 minutes. Mataw ning palpak. Zakat 100,000 2,500 lang. Mataw din sa palpak. Diyan niya magbitingin anak niya. Dungo ni pagbiting nila. Respeto sa anak na isab. Allahu Akbar. Kailangan dahon mo magbisarain anak mo. Allahu Akbar. Kailanganin ama. Makaya niya mag-drive in anak niya. Sa ma-priority niya, indakan sin Allah subhanahu wa ta'ala sa katanta. Yan ay mag-meeting, dungo ka ni meeting niya, Qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu ka fandur majatara. Anak ko lang niya akalasahan ko. Tiyaginop ko kabi ilong niya. India ka ko sinallaha sumbayun takaw. In tiap-tiap taginop, pardakan sa nabiyan. Fanjur majatara. Anak ko akalasahan ko at tunggal. Unulong niya, imakasambong mo kanyama mo. Allahu Akbar. Sobrang tahun inumuli. Malengkan na tarbiyah sin aman niya sa pabilarakan sin Allah. Di pwede di-implement. Kaya ngatan sin anak ya umul niya 10 tahun. Upabila rin mahinang ya aman niya indakan sin Allah. Maka nara kasi aman niya. Bailong ya ama supaya di ka makanara ka. Na isadya ko na lang niya in ginawabaran ko lang niya ama pa sa sinlasa ko na isab kay mo. Allahu Akbar. Inisadya. Inirihili Ismail. Inisakripay si Ismail. Inyawan niya para hajari maka nara kasi ama niya. Qala ya abati if'al ma tu'mar satagiduni insyaallah minas sabirin. Amalong niya supaya kau riko makanara ka ama hapardakan sinalayan.
Hinangalong niya ama, indakad din Allah. Kasabaran ko long niya. In ako'y masumbay mo, basta long niya maligtas kahadya sa nara kaya ama. Anak, asuwa ko ni sarili mo yan. Pabila way mo hinang impardakad din Allah. Di hababo sindong niya. Pabila in anak subol, anak siwa anak. Kari mag-ibadat, di maglima wakto. Tuan, piahamak mo in ama mo, iban ina mo. Sobra pa sa kiulata mo, tibas mo in ina mo, iban ama mo. Pasal, panagutan sin ama mo, iban ina mo, in may takaway, nagsugod pa Allah subhanahu wa ta'ala, anak. Panagutan. Tawagon sin Allah in ama. Na ito yan, di mag-ibadatin anak mo yan. Inipangandol ko kay mo. Pabila in amalong niya, way miyagad. Hello, jam, way ka nagkagad sa arrangement ko kay mo. Nara kakawa mo. Kay ngata ni Ismail sa masawa pa sa suka. In pabila magmadisya, makatras, sa di siya mabaya, in mahapahamak siya man yan. Malaingkan anak yaon kay ngatan niya impara sa baba nakasurugan sin ama niya. Nalong sin Ismail dungugan niya, ya abati. Tiyawag niya si ama niya sa ya abati. If alma tu'mar, implement mo ama impardakan tinulak kay mo. Sa tagido ni inshallah kuminas sabirin. Inshallah lang sin Ismail ama. Sabarang ko na in may tabok ako, in iko'y makapatay kako. Basta dakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal kay ngatan ko lang ni Ismail, in mapahamak ka, umikadi mo hinangon inyan lang sin Ismail. Ikarin nato ko nakato. Ikaw anak, pabila rimag lima wakto, isud mo sa pangatayan mo, in inibugit mo si ama mo sa naraka. Tum. Amay di shortcut in history ni. Pabila in anak, karima ka jadakan sin Allah, biar isab kahantang biugit niya in maas niya panaraka. Biugit mo siya mo, iban sino. Pila itaw jin mga bata biyaon. Pasal sin sabab day sab sa aman niya. When niya advisean sa agama Islam, yampe pagidang sa rakat sin Allah, maskin pagrespeto sa maas, wala. Wala. Biyao na generation na matawad sa mga kaanakan nato'y mas marispito pa sila sa bagay kaysa ama. Mas marispito in anak mo yan, habagay niya kay mo. Nara ka anak. Nara ka anak. Allahu Akbar. Biyaray sa tilo mo. Di mo kalasahanin ama mo, iban ina mo. Pabila kaway kumya, katsadakat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Maskin pagsumon mo pa in ama mo, iban ina mo, magsum kaw, magsujud ko kaniya, ubus di ko mag-ibadat. Allahu Akbar. Biyaray sa tilo mo panara, ka in ama mo, iban ina mo, pabila di ko mag-ibadat mga katote, mang kurang kuha kami Islam. History ni Ibrahim ini, mga katote, mang kurang kuha kami Islam. أقول قولي هذا واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم